So welcome back mga tricks. Ito na naman tayo, mag-share tayo ng tricks. Tricks na to ay token text no load. Kaya dapat mag-share tayo habang gumagana pa. So itong tricks na to, pwede naman siya sa sun, kaso need lang ng promo. So ang kailangan lang natin, Sharevpn. Siyempre ano ko yan sa tutorial mamaya. Yung Sharevpn, kailangan mauna kang gumawa. Kailangan mabilis kasi napupuno ang mga slot ng mga server. So kailangan nilang ng wifi o data para maka-internet kayo sa Sharevpn, magawa kayo ng account, mag-create kayo ng account, gate code, yun. So umpisa ko na, hindi ko napapatagalin pa. Bago ang lahat, syempre subscribe, like, yun. So game. So, ito na mga ka-tricks. Punta tayo sa Sharevpn natin. Token text no load. So, ina-download nyo muna sa Play Store tong Sharevpn. Yan. Search nyo lang Sharevpn. So, ayan mga ka-tricks. Nagsisearch na. So, ayun po. Nakita nyo naman. Napakalinaw. So, pupunta na tayo dito sa Sharevpn natin. Sharevpn. Where are you? So, yan. Kukunin ko muna yung VPN natin. So, wala po akong load. Yan, nakakunin po. Start muna. Yun, connected na tayo. So game, gagawa na tayo ng PIP account natin. Punta muna kayo sa gate code. Yan. So kailangan ito, importante gate code na ito ha. Kailangan makakuha muna tayo ng gate code. So yan, loading pa po. Pag wala kang kung di ka makakagawa ng PIP account o kaya premium. So yan, pindutin lang natin itong gate code via Google. Loading pa po. So ayan, click Google, click mo lang yan at hintayin mo na. So ayan na. Siyempre yung account nyo. Yun, open VPN na. Yun na po, i-click natin. So click na lang natin itong yan, select server. Pili tayo ng server natin yan. Yan. Hanapin lang natin yung VIP para medyo mas malakas. So, iilan na lang po ito. Marami na kasi nakakagawa. Yan, ilan lang po sila. So, SB4 tayo. Pili lang kayo sa tatlo. So, pindutin natin itong claim code. Itong claim code. So, yun, may code na tayo ha. Copy paste nyo lang po yan. Yan, copy nyo lang po. Copy. So, para mamaya importante po yung code. So, wait tayo Sharevpn natin. Punta tayo ulit sa help. So, create account na po. Create account. Pindutin nyo lang po yung create account yan. So, hanapin natin yung siyempre SB4. Ayan. So, yung paste natin dito yung kanina. So, ayan. Ayan, yung name natin. Username, importante yan. Password. So mga 7 days po yung account na to. Pwede po kayong gumawa ng gumawa. So yun o, click open VPN o. Tayo po natin. So tagal no? O so yan na po, meron na po tayong account. VIP po yan. Siyempre, disconnectan natin yung natin. So, punta na tayo dun sa nilagay naman natin Singapore SB4. So, start. Yun o, no load promo. No load promo. So, start natin.
yung kanina natin ginawa account. Yan, tinatandaan niyo po ha. Open tricks, maybe one, yun. So, ayaw mo connect. Mukhang may mali ha. Check natin. Hindi natin titigilan yan. So, ayaw ko pa din, no? Check ko lang tong server. So, ayaw pa rin. Ayun, may mali yung ano natin. Yung password, dapat next. Yun, so, authenticate natin. So, boom, connected na. Napaka-angas. So, speed test natin yan. So, yan. Speed test. Pero minsan mabagal, pero minsan malakas. Medyo mabagay siya sa download. Depende po sa oras din. So yung upload video mabilis. Mapano. 3.46 MB. So ganun. Try na natin sa YouTube yun ha. Kung mo makikita kung malakas yan yung battery niya. Check yung battery niyan. So yun ang bilis ng battery. Napakaangas. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga video natin, mga tricks natin dyan. Iwan na rin kayo comment at like. Marami pong salamat sa support niyo. Marami pa tayong tricks na gagawin. Hintay-hintay lang po tayo. So, lakas tayo yun. Sarap. Bago lang po yung SIM ko na to. So, kita nyo naman mga ka-tricks. Lakas po ng battery niya. Napanood niyo naman po yung video. Sana natutunan niyo kung paano gawin. Maraming salamat.